So, sa paggawa po ng tuna salad, kakailanganin po natin ng mais, yung tuna, sibuyas, pipino, at saka yung mayonnaise. So, tara, samahan niyo po akong gumawa ng masarap na tuna salad. So, ang una natin gagawin ay hihiwain itong pipino. Hihiwain lang po natin siya ng maliliit. So, hiwain lang po natin itong pipino ng maliliit na